Nobyembre nitong nakaraang taon nang ipatigil ng Sagip Kalikasan Task Force ng Camarines Sur ang pagpapatayo ng seawall na ito sa Barangay Harrison, Garchitorena. Ang seawall nasira ng manalasa ang super bagyong Owan at kinumpunin na sana ng kontraktor, ngunit pinatigil dahil ang ginagamit na aggregate sa estruktura ay mula sa dagat. Bagay na delikado dahil sa sodium compound na bato at iba pang aggregates nito. Ang questionableng flood control mitigation structure na yan nakarating na sa Kamara at nais paimbestigahan ni Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon na nagkakahalaga ng 49 million na 2023 nang matapos ngunit sinira agad ng bagyo dahil sa umano'y substandard na pagkakagawa. Ayon kay Congressman Ridon, marami sa mga itinayong flood control structure ay nasira at hindi tumagal kahit kagagawa pa lamang. Binigyan diin niya na ang ganitong sitwasyon ay naglalagay sa panganib sa buhay at kabuhayan ng mga residente lalo na sa tuwing panahon ng malakas na ulan at bagyo. Sa isinagawang one-site inspection ng Provincial Project Monitoring Team o PPMT, natuklasan na ang buong istruktura ay ganap ng bumagsak at naging mga tipak na lamang ng konkretong debris. Nauna ng inspeksyon ng Provincial Project Monitoring Team ang istruktura at natuklasan hindi umanong maayos na naipatutupad ang kinakailangang 300 mm hanggang 600 mm na hand-laid embankment boulders. Karamihan sa mga batong ginamit ay hindi umabot sa itinakdang sukat batay sa project specification. May mga indikasyon din na pinalitan ang dapat sanay tamang fill materials at ang ginamit na aggregates ay mistulang mga maliliit na batong dagat imbis na wastong graba. Mr. Speaker, the project is barely 2 years old. What is even more alarming is this: the adjacent older seawall built prior to this project remains standing and relatively intact. This proves that the failure cannot be blamed solely on weather conditions. Further inspection revealed the required 300 mm to 600 mm hand-laid embankment boulders were not properly installed. Majority of rocks used did not meet site size specifications. Fill materials were substituted. Aggregates appear to be sea pebbles instead of proper gravel. These deviations directly violate approved project specifications. The 49 million seawall did not merely crack, it disintegrated. Ilang pang flood mitigation structure ang binanggit ni Representative Ridon na milyong-milyong piso ang halaga kabilang ang Sagpong River Flood Control sa bayan ng Tigaon na may kabuang halagang 82,025,000. Sa Sangay River Flood Mitigation Project sa Toragas Section, nagkakahalaga ng 71,213,961 and 15 centavos. Ininspeksyon ng mga yan ng PPMT at ayon sa dokumento, umabot pa lamang sa 21.7% ang accomplishment na proyekto. Subalit sa aktual na inspeksyon ng PPMT, paisa-isa at hindi tuloy-tuloy ang pagtatrabaho. The reported physical accomplishment appears highly questionable. Mr. Speaker, the findings indicate possible patterns of material substitution and non-compliance with specifications, deviation from approved lawful requirements and authority. Nanawagan si Congressman Ridon na agarang pagsusuri at corrective works kasama ang mahigpit na pagpapatupad ng warranty at paglalathala ng dokumento to ground reconciliation ng mga proyekto. I-audit ang lahat ng flood control infrastructure project sa buong Bicol region. Therefore, Mr. Speaker, I respectfully call for number 1, a regional-wide audit of flood control and critical infrastructure projects across Bicol. Number 2, immediate technical assessment and corrective works with strict warranty enforcement with directive for the DPWH to publish document to ground reconciliation for priority flood control projects. Number 3, the referral of evidence to the Ombudsman or the DOJ for finding support fraud, falsification, or unlawful disbursement. And in the context of national reforms, third-party monitoring of major flood control projects, real-time transparency dashboards, and stronger contractor accountability and blacklisting mechanisms aligned with DPWH's
public commitment to implement projects strictly according to plan and under close supervision. Ang mga flood control project ay hindi lamang istruktura kundi proteksyon ng mamamayan laban sa sakuna. Kapag ito ay pumalya, nalalagay sa panganib ang buhay, tahanan at kabuhayan ng mga residente. Nararapat lamang na matiyak ang kalidad at integridad ng bawat proyektong pinondohan ng bayan para sa kaligtasan ng publiko. Eli Balbin, CSN.